Gugupit lang po tayo para sa ating DIY Christmas tree. So, ang theme ko is black, white, and red. So, kaya ginamit ko yung checkered. And then, alternate lang natin siyang ilalagay. Yung checkered, tapos yung red. Para ready na for Christmas. Ayan. Yan guys, at nakagawa na rin ako ng aking DIY Christmas tree. So, ang theme ko ngayon is black, red, and white. So, mabuti na lang, marami ako natirang tela doon sa pinang-DIY ko sa case ng cellphone ni Mariko. Kaya may mga tela ako. Tapos yung red naman, yan yung damit ni Mariko dati nung maliit pa siya. So, hindi naman na magagamit, kaya ginupit ko na lang. Para naman magawa ko yung DIY, kaysa bibili pa ako ng panibagong tela, diba? So, ayaw ko nang gumastos ng bongga. Kailangan pa rin gumastos, pero yung kung DIY lang naman, okay na yung mga natira-tira dyan. Ayan. So, gugupitin lang natin yan para mag-korting Christmas tree. Ayan. So, nagugupit-gupit na natin siya. So, ayan. Medyo yung kabilang side hindi yata pantay. Malamang yung gupit yata sa kabila, pero hindi naman halata. Tapos yung red na yan na nilagay ko sa ibabaw is yung kay Mariko. So, mas maganda yung gold. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree. O, diba? Meron akong DIY Christmas tree na gamit ang cloth. Cloth Christmas tree. Okay. Ayan na siya, guys. It's 7 a.m. Ayan. So, natapos na rin yung dapat i-DIY ko nung nakaraan. So, okay na yan. Pwede na yan. Basta, black, red, and white ang aking theme ngayon. Ayan, gagawa naman ako ngayon ng cover ng mga lalagyan para turn sa ating Christmas. Ayan. Guys, ayan, nagawa ko na. Hindi siya perfect. Kasi dito, malamang yung yung pagkatiklop dito, tamang-tama lang. Anyways, okay na yan. Lalaki at babae, char. Basta ayan, okay na. Para lang maging combination ng Christmas. So, tatanggalin din naman yan after ng Christmas. So, okay na din dito. Okay. Tapos yung natirang cloth, ayan, dyan ko na lang nilagay. Ayan. Okay na. Ayan guys, at natapos na nga po akong mag-DIY and maglinis. Ayan, hindi ko alam kung malinis ba talaga. Hindi, malinis naman. Madami lang akong abubot. Ayan, mahilig kasi akong bumili dati ng mga achuchuchu. Ayan. Ayan, malinis na rin ang aking kitchen. Nakapagpalit na rin ako ng towel na pang Christmas. Ayan. So, nakita pa yung basura. Ayan, upuan ni Santa Malin. Dahil ang laki-laki na ni Malin. Tumaba na ng bongga sa kakaluto. Ayan. At yan naman dyan. Yung aking DIY. Ayan. Gustong-gusto ko siya. Ang cute niya kasi. O, diba? DIY lang. Hi, Santa. Ayan. Tapos dito nilagyan ko ng parang combination. Ayan yung natirang tela. Tapos yan. Dito ko ilalagay. Magpapalit bali ako ng white Christmas tree. Inalis ko na yung green na Christmas tree. So, papalitan ko siya ng white. Ayan. At hindi ko na rin inalis yung aking pang Halloween. Ayan. Dagdag decoration din. Ayan yung DIY ko. Ayan. So, ayan. Inalis ko yung frame para hindi masyadong makalat. Dahil ang kalat na, dami kong abubot Pasensya na kayo, ako yung taong mahilig sa abubot. Ayan, dito naman tayo sa ating CR, pulang-pula rin. Ayan, kitty chang. Talagang makakiti no? Parang bata lang, diba? Binili ko yan, maliit pa si Mariko. So, nung kabataan ko nahihilig ako sa mga kitty, Mickey, Winnie the Pooh. Sa taas, ang dami kong stock toys. Ayan, at nagpalit na rin ako ng curtain. Para ma-feel ko na Christmas na talaga. Naglagay ako ng red na curtain. Plus yung ating si Santa.
Nilaban ko kasi silang dalawa, yung curtain at si Santa. Tapos dito naman sa sala, ayan. Nag-DIY din ako ng mga cover sa pillow. Ayan, walang pagbabago dyan. Ayan yung DIY ko. Ayan, kaysa bumili ako ng pang Christmas na cover sa pillow, ayan, DIY ko na lang yan. Tapos yung mga ornaments, yan yung old ornaments ko, yan yung ilalagay ko sa white Christmas tree. Tapos yan, damit ko yan na balahibo. Tapos, ayan yung panlagay sa bottle para lahat Santa, diba? Ayan, ganyan na yan dito. Cute-cutean. Nakukyutan ako sa madaming abubot. Pasensya na talaga kayo, mahilig ako sa abubot. Paulit-ulit lang ba? Ayan, upuan ni Santa Malin. Ayan. Ho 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 ho, Merry Christmas!